receive na lang din po ng ating money bouquet. Alright. Nay, dito na lang po tayo sa gitain. Harap na lang po tayo doon. Ayan, so good afternoon po sa ating lahat. And sa ating birthday celebrant, Ma'am Glory Latonio. Happy 50th birthday po sa inyo, nanay. And ma'am, matanong lang kita, may idea ka ba kung kanino galing tong surprise ang ito para sa inyo? Unexpected ba? Ayan, hindi alam ni nanay. So nanay, itong surprise din po na ito, meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan. Right, basahin ko na lang po yung message nila. Hello, yes. Hello. Yes. Hello. Right? Ayan, mas malakas yan. Hello. Alright, basahin ko na lang po, mama. Happiest 50th birthday, Mother Earth. Golden year for a woman with a golden heart. Inar-araw mi kayo. We pray that may God give you good health and many more years to celebrate life with us. Thank you sa walang sawang pagmamahal at pag-aalaga mo sa amin. Salamat sa sakripisyo, sa lahat ng sakripisyo mo, Mother. Deserve mo lahat ng best sa mundo. Mahal na mahal ka namin. Stay safe and stay blessed. Sobrang swerte namin na ikaw ang naging mother namin. You are the best mama in the world. Thank you for everything. Enjoy your day, Mother. Sana naging masaya at nasorpresa ka talaga sa pakulo namin ito. Once again, happy 50th birthday, Mother. Enjoy your day. We love you so much. Love, Jovelyn, Jacqueline, and Jonalyn. Ayan, palakpakan naman po natin ang ating birthday celebrant, Ma'am Glory Latonio. And ma'am, hingin na lang din po namin yung message nyo para sa inyong mga anak na nagpasurpresa naman ito para sa inyo. Maraming salamat. Hindi ko alam na mayroong ganitong sorpresa sa akin. Salamat. Alright, palakpakan naman po ulit natin once again ang ating birthday celebrant. And may request to everyone na sabay-sabay din po nating kantahan si Ma'am Glory Latonio ng happy birthday po. Alright, sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Balakbakan naman dyan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, Nanay, and meron po tayong cake na nakanda. And before you blow the candle, Nanay Glory, wish na lang po muna tayo. Alright, and blow the candle. Alright, once again, happy 50th birthday sa ating birthday celebrant, Ma'am Glory Latonio. And picture